Ano? Yes. Ano pa rin sa Kuya Jay, isa. Nakakain na, no? Hello, kuya. Ako guys. Bumili yan ng mga tapos. Yan nga sa Ako yun niya, walong na. kailan pa ngayon? Klase yan. Kailan pa ngayon? Dua. Kung bumaba, pinakauna pa kami. Ibalo yun niya. Sa Ile? 140. 100. Pili. Dami yun. Oo. Yan, makamusto na. Hindi, malo. Iwa man lang. Nakalaban. Kuya Rasal. Siguro siya mga ano. Ano maganda na rin mga. Ano ka magpalaw ka. Hindi ka tabag pero di ka kapalaw ka. Bakit di siya diluwas sa kito yung babae? Kaya yun, nagsuwano ko sa akin. So, pangulo ay nabot ako sa Gcash. Walang panikejit. Alima ko, 140 ang isang kilo. Malaki-laki, 80 ang kabangan. Kuya, isang gatos ang kilo. Ano ba eh? 20 ang kabangan. Ano, wala na. Uy, hindi mo di. May malalay ka mo. Ay, kulambutan. Di ba ang picture na lo? Ano yung meron talaga? Hindi naman sa hindi mga ano, yung dumaan. Hindi naman. Ano ba nag-ilot sa inyo dyan? Parang ka na ba rin? Dito. Sige nga, nag-ilot sa inyo. Ay, tupak-pak ka na. Nara, ano ba? Paniya mo tayo ang kumasasiga?
Ano din ang reflex? Wala. Ano? Dengan dia opas bang itu. Kaca bisik ni gua. Thank you. Salin. Mga ake. Ini pa ba? Mga ake dito lang isuan. Ha? Tadi pun saya dulu mentan ke sebagai dulu ya kan. Apa kalian sendiri pengenangan? Ada sepatu yang kan dulu beliau. Ito Manila na. Hindi na mga namin. Ano yung wala dyan? Mga tarang bulan na agad.
nagbinta. Sabi ko, ako nagbinta. 650 na nga ako. Ay, nang bindalas ko. Kaya wala ito ako ang binito mo. Siguro 14. So, di ano, 100 na yun. Ma, pag ano lumanag na ano, kaya naman pagkabot ko yan na baka magdumag na direct yung mga Okay na po. kaya magbinta. Binta ka ba? Wala na? Ay, kaya, kung yes to the group, okay. Ay, ano, sabi niya sa mga, Namot naman. Namot naman si. pero kadibig mo. Dali na mo gawin uli. 140. Kaya ako birthday ko, 50 ka ba nga? 7. Kaya ano, te? May na tulong numero. J. 7 on kay 21. Tama pa sa kapaw. No, sige on si 21. Birthday na. Ay, binta ka pa. Sa mga taon din pa kulang. Araw ni kita eh. May doon, no? Hindi ulit eh. Matama sa birthday niya ako. Ibitado ka. Namar pa ito kasi alis. Sumali na ako. Ako wala ako.